Hello guys, welcome to my vlog mga nanay. Kain po tayo. Umagahan, alusal pa lang to guys. Siyempre meron tayong tuyo, tsaka hotdog. Siyempre hindi nawala po guys yung sausawan na suka na may tatlong sili siya guys. And meron akong kape. Kape guys. So yan guys. Kabayan nyo po ako kumain guys. Kain po tayo. Dito natin lagay ang ating sausawan. Hi guys. So yan guys. Subscribe nyo po si Mami Love sa kanyang channel. Panoorin nyo po ang kanyang, pumunta po kayo sa kanyang channel. Mami Love po guys. Makikita nyo po guys yung iba-ibang pagluluto. Simpleng luto, simpleng merenda. Pero sobrang sarap na po guys. So huwag na po kayo magpahuli. Pumunta na po kayo sa channel ni Mami Love. Ang aking bunso guys, tulog. May toyo kasi. Kanina ayaw magpalapag. Iyak ng iyak. Buti nakapagtapos ako maghugas. At yun. May ilong guda ka, ang tatanan. Sa mga kamag-anak ko sa Bacolod, please subscribe niyo po ako sa aking channel. At guys, kahit ganito lang sa guys ang pagkain mo, masarap na talaga. Kasama mo lang kape. Yung ubo pati sa guys, umusip yun. Uso kasi sa panahon ngayon, mainit, biglang lamig sa gabi. Nagising na. Yung talaw na. Mainit kasi yung aking bunsong isa. Wala. Kawawa talaga yung mga bata guys pag may ubo sipon.
Sarap guys pag sinama ng kape. Gising na siya. Ang galing. Supportan niyo ako guys sa aking vlog. Tulungan niyo po ako guys na dumami pang aking mga subscriber. Okay? Tapos ko lang guys mag-exercise. Kain na naman. Kailangan guys samahan natin ng exercise. Kung bago pa lang po kayo sa akin channel, please po subscribe niyo po ako. I-like niyo po, tapos i-share. Kape to guys. May isa pa lang siya guys. May hotdog pa. Hindi siya nakaubos. Happy! Happy! May natira ako guys sa tuyo. Isang hotdog. Na naubos guys. Ito mga tinik na to eh. So yan guys, ang aking vlog today. Sana po panoorin niyo po ang aking mga videos and wag
Huwag nyo lang po panoorin. I-like nyo rin po ako at i-subscribe sa aking channel. Okay guys, thank you for watching. Please like, please share, please subscribe sa aking channel at pinutin po ang button bell para po masusubaybayan nyo pa po ang aking next video. Bye guys!